inspired to nani, please subscribe and share this video po. Maraming salamat po. Gabi juga ng kadalasan. Hinihinay tayo kundang nasa haki. Yung lawas ito, pangabot tayo ba? Mabot ang panon na naman, makahurot, kusog na. Manipas mo sa kusog na.
Hurrah! Charge pa niya, di na ko ni-charge. Hurrah! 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 As mamang. As mamang da. Hurrah!
Kakataga masarap. Hindi kayo ito.